mensahe sa umagang ito. Pagpatuloy po natin ang ating aralin about head covering in the church. So I gave you a background of this passage. Ito po ay matatagpuan sa 1 Corinthians chapter 11. The occasion of the writing, ito po ay nasulat dahil nais i-address ni Apostle Paul ang ilang mga, actually hindi lang ilan, maraming problema sa Corinthian church. Ang Corinthian church badly affected by the by their environment. They were surrounded by sinful people. Yung bisyo galing sa silangan, bisyo galing sa kanluran, nag-merge. Because Corinth is a major trade route. Diyan talaga nagko-converge ang mga negosyante. Diyan nagko-converge ang iba't ibang lahi because of its ideal location. Pang negosyo, pang komersyo. Isang importanteng syudad, maraming populasyon. Andyan ang mga Jew, andyan ang mga Greeks, andyan ang mga Romans, and a mixture of sailors, merchantmen coming from different parts of the world. Dahil major trade route yan, nagko-converge sila dyan. At kung ganyan ang isang syudad, talaga maraming yayaman at uunlad ang syudad. Pero habang yung mayaman ng syudad, sumasagana din ang kasalanan. Iba't ibang bisyo na yan, coming from the east and from the west, andyan na lahat ng uri ng kasalanan. In Paul's second missionary journey, he was able to start a work in Corinth. In staying there for about 18 months, nasumula ng isang gawa ito, isang simbahan ang natatag. Pero ang naging problema ng Corinthian church, bagaman sila yung convert na para sa Panginoon, and yet, yung bad habits na kanilang nakasanayan, wala nung sila yung namulat, hanggang sa sila yung naligtas, hirap pa silang iwanan ang kanilang mga bad habits. They have a hard time adjusting to the new lifestyle. Mula sa lifestyle na makasalanan, na without any restraint sa kasalanan, ngayon, kailangan na nila mamuhay ng banal, and they have a hard time adjusting to that. Yung mga hidden practice, nahirapan sila dyan. And I mentioned to you some of their problems, problems in morality, problems of division, karoon ng faction sa simbahan. Isang simbahan yan, pero mararamdaman mo, may grouping sa loob. Sabi ng iba, I am of Paul. Sabi ng iba, I am of Apollos. I am of Cephas. And some would say, I am of Christ. Sabi ni Apostle Paul, hindi ba kayo bata niyan? Hindi ba kayo baby niyan? Na ganyan kayo? They have problem with immorality. Na yung stepson would have a relationship with his stepmother. Sabi ni Apostle Paul, hindi ko man lang narinig yan kahit sa mga unbelievers. But to you, it is commonly reported. Ordinary yan, commonly reported. Pangkaraniwan ng narinig sa inyo. And I praise you not regarding that. They have problem with this suing in court, brother against a brother before an unbelieving judge. Mananampalataya, kapwa sa mananampalataya at ang magsasettle unbeliever. Sabihin ng lupo ng barangay, pareho naman kayong baptist, ba't din naman kayong magpasensyahan pagkamayan? So naghahablahan, pareho mananampalataya. Hindi ho nararapat yan. Another problem, yung kanilang worship service, na confused. Women speaking, preaching. So, sabi ni Paul, I require women to keep silence in the church. 1 Corinthians chapter 14, verse 32. I suffer not a woman to teach, nor to usurp authority over the man. But let them learn in silence and keep in subjection. If they will learn anything, let them ask their husbands at home. But I suffer them not to teach, nor to usurp authority over the men. So, disqualified na rito yung pastora, yung babae magpapastor, dahil nakalagay sa Biblia, I do not allow women to preach, nor teach, or to usurp authority over the men. Di ho magandang sitwasyon. It's not an ideal situation. Ang ating justification yan, bakit si Deborah? Iba ho yung Old Testament, Tayo po'y, ang pattern natin is patterned after the New Testament time.
Because the church is a New Testament thing. Pagbagong tipan ng churches. Therefore, ang ating pattern of doing things must be patterned in the New Testament. At ano man yung mga naunang nakita natin will be superseded by what came later. Kunyari, nagutos ka sa isang bata, bumili ka nga ng suka. And then later, ay, huwag na pala, mantika na lang. Anong pakikigan? Suka pa rin? Pipilit pa rin ba yung suka? Dali lang po, nauna nyo sinabi suka eh. Hindi ho. Kung ano yung nahuli, kung ano yung later instruction will supersede what came first. Old Testament must be superseded by the New Testament because the New Testament was the later instruction. Yan yung mga nahuling instruction ng Panginoon. Eh marami, hindi pa rin makakawala sa Old Testament eh. Sabado pa rin nananambahan dahil araw daw ng Sabat. Hindi makakawala-kawala dyan. Yung mga pag-aalay, mga ritual, eh, hindi na dapat ibinabase. No? Ang sistema ng ating gawain sa lumang tipan dahil na-supersede na yan ng New Testament. It must now be patterned after the New Testament pattern. They have problem with their Lord's Supper. Inaluhan nila ng love feast. Ano? So maraming problems na in-address si Apostle Paul. Ano? Questions about the afterlife. Wala na raw resurrection of the dead. Sabi ng Apostle Paul, kung walang resurrection, then Christ rose in vain. Nabuhay pala sa kamatayan sa Kristo na walang kabuluhan. Kung walang pagkabuhay ang patay, patungo sa langit, hindi na mabubuhay ang katawan, we are of all people most miserable. So, dinidiyan dyan ni Apostle Paul, totoo ang pagkabuhay ng mga namatay kay Kristo. Totoo yun. So, there was a long discussion of Paul on that, ano? In 1 Corinthians chapter 15. Tinakil ni Apostle Paul ng mahaba-haba yan. 1 Corinthians chapter 15. Now, let's return, ano? Let's go back to our passage. 1 Corinthians chapter 11. Now, as I said earlier, no, this is the only passage in the scripture which deal with the subject of head covering o rin pagsusuot ng belo, lambong ng mga kababaihan. So, it is found in 1 Corinthians chapter 11. Now, there are two basic divisions of thought regarding this, ano? As I said, nagkaroon po ng controversy regarding this issue. To the point na yung ilan, ayaw na makipag-fellowship sa isang simbahan na hindi nagbebelo sa service ang kanilang mga kababaihan. So it became a test of fellowship. Pero man nagsasabi na iba na pag hindi kayo nagbebelo, wala kayong authority. Wala na yung authority na. So ano ba talaga ang katotohanan tungkol dito? No? And there are two basic divisions of thought. Meron dalawang paniniwala dyan. Na ang mga kababaihan, according to this passage daw, ay dapat nagsusuot ng manufactured head cover. Tela. O anumang bagay na pang-cover. Meron mga ako narinig eh. Pati yung pangpaypay sa langaw. No? Yung stick na may mga plastic na ginipit-gupit. Eh magpe-prayer sa pagkain. Ay, magpe-pray na pala. Walang mahagilap na pang head cover, eh, yung pangpaypay ng langaw, eh. Yun na yung nilagay sa ulo, magkaroon lang ng cover. Grabe naman. Sabi lang na meron may pang-veil. At tayo po ay nakaranas na yan, no? Nung tayo mga bata pa, nakikita natin natin mga ninuno, lola natin, sisimba, kung hindi pan nyo sa ulo, eh, belo, no? Ngayon, tanong ko, dapat mo lang i-practice yan ng mga mananampalataya ngayon. Dapat ba pinapractice yan? Pinasubisimba. At kung pinapractice, paano dapat gawin yan? So, doon sa mga nagsasabing dapat, eh, nagkakaiba rin sila ng paniniwala. Pero nagsasabi na yung panyo, okay na yun. Sa US naman, yung hat, nakabonet ka, pwede na yan. Kaya during service, nakabonet sila. Naka-hat. Yung iba naman, eh, kung hindi man nyo, mahaba. Parang belo na sinusuot pag kinakasal. Iba, gano'n. So, ang isa namang division, isa pang division of thought dyan, isa pang paniniwala dyan, na hindi na kailangan ang manufactured head covering. Yung buhok, sapat lang pang-cover yan. At kung ang buhok, sapat ng cover, dapat mahaba. At kung mahaba, gano'ng kahaba naman ang tanong. Sabi ng ilan, basta mukhang babae ka, okay na yan. Yung madidistinguish ka na babae ka,
mahaba to the point na ma-distinguish ka na isa kang feminine, okay na yan. So, yan ang mga divisions of thought. Pero sa division, may mga variation pa rin, ano? Ano pa talaga ang tinuturo ni Apostle Paul dito? Now, at the onset of this subject, nasabi ko po sa inyo na ito po isang, it is a local custom. Isa itong costumbre na particular in Greece. Ito po ay isang custom na particularly pinapractice sa Greece. At ang nagbe-veil sa kanila, bukod sa mga kababaihan, are also the slaves. Pero yung mga hindi slaves, they don't wear any covering on their head ng mga kalalakihan. Hindi sila nagsusuot niya. Ang mga slaves ang naglalagay niyan at ang mga kababaihan. So it is a practice by the Greeks. At pinractice nila ito noong araw pa man, noong wala pa mga Kristiyano, wala pang Christianity, patagal ng practice yan, costumbre na nila yan. So it is not something that Apostle Paul instructed or taught them. Hindi si Apostle Paul ang nagturo ng costumbre na yan, nadatnan na niya yan. Patagal ng ginagawa yan ng mga tao. Kahit magano pa sila, pinapractice na nila yan. And the question now is, dito sa Corinthians, sila yung naging mananampalataya. Ano ngayon ang gagawin nila sa custom? Are they still going to adhere to the custom? Or do they have to adopt another one? At yung i-adhere ba nila yung pinapractice sa mga Jew? Dahil ang Corinthian Church, galing din naman yung gawain na yan sa ministry ng Jewish Church. And among the Jews, even up to now, iba ang kanilang custom. Among the Jews, baliktad. Ang babae, hindi naglalagay ng head cover. Ang lalaki ang naglalagay sa kanilang ulo ng hat. Magpahanggang ngayon, actually. Ang mga Jew na nag-worship sa kanilang mga synagogues, naglalagay ng parang sa papa, parang saklob lang na gano'n, o kaya sombrero. Kung makapanood niyo yung movie na Fiddler on the Roof, yung nakapanood ng movie na yan. Ano ba? Isang movie yan na nagde-depict ng buhay ng mga Jew while in exile. Sila po ay nasa iba't ibang panig ng mundo. At doon sa movie na yan, ay yung mga Jew na nasa Russia, pinapakita dyan. Isang main character doon. Kaya siguro marami tayo nakahat. Kasi wala tayong permanenteng lugar. Marami tayong pinapalayas. Marami tayo saan dinadala. Sa kanilang worship service, talagang nagahat ang lalaki. So ano gagawin ng mga Greeks? Dahil mananampalataya sila ngayon, dapat ba nilang i-relinquish o dapat ba nilang i-stop ang kanilang custom na nagisnan, ang babae nag-head cover? At i-adapt nila yung ginagawa ng mga Jew, ang babae naman ang walang head cover at lalaki naman nagahat, o totally alisin na nila yung kanilang head cover. Sabi ng Apostle Paul, that is a personal decision. Sabi ng Apostle Paul, judge in yourselves. Kayo mag-judge niyan. Hindi ako magiging judge nyo. It is a personal matter. Hindi yan custom ng simbahan ng Panginoon. Hindi yan church tradition. Hindi yan church custom. It is a local custom. Kayo magde-decide yan kung gagawin nyo o hindi. But as far as I am concerned, sabi ng Apostle Paul, maganda na ituloy niyan because the custom has a very good symbol. Napakaganda ng symbol ng custom. And it is a proper thing to do na nagsasubject ang babae sa kanilang asawa at ipinapakita yan overtly by the wearing of the veil sa paraan ng pagpapakita niya. Na kapag ka nag-aalis ng head cover ang babae, pangit ang testimony, pangit ang pinapakita niyan. Kasi nung araw, ang mga hindi nag-head cover na babae sa Greece ay yung mga rebelde. And the prostitutes. Kung natatandaan nyo, I mentioned this morning, na yung mga kababaihan nila, yung mga nasa temple, yung mga prostitutes ng temple, sacred prostitutes, sacred temple prostitutes, there were 1,000 of them. 1,000 lahat yan.
At yan mga kapatid, ay hindi na nag-head cover. And they wear their hair short. Hindi nila pinapahaba ang kanilang buhok. Maiksi lang at hindi sila nag-head cover. Kaya kapag nakita mo yan, they are easily identifiable. Madali silang ma-identify. Temple prostitute. Paano kung mananampalataya ka? Believer ka. Kunyari, isa kang temple prostitute, na-save ka. Anong gagawin mo? Diba? Kailangan, magpahaba ka ng buhok. Kaso lang, matagal lumaba ang buhok eh. Diba? So, anong gagawin mo para hindi ka ma-identify na iniwan mo na yung ganong trabaho? Diba? Magtakip ka ng cover, magtakip ka ng veil. Kasi kung sasabi kang mananampalataya ka, tapos tinanggal mo yung head cover mo, ma-identify ka pa rin ng mga tao na hindi naman masyado nakakakilala sa'yo. Siguro ito isang temple prostitute. Pero bakit nagsisimba na sa baptist? Diba? So maraming matitiso na hindi maganda ang testimony. Kaya sa custom, kung maganda ang pinapakita ng custom, sabi ng Apostle Paul, ituloy niya, magandang custom yun eh. Pero kayo magdidesign yan, hindi ako. Pero but as far as I'm concerned, sabi ng Apostle Paul, kung maganda ang pinapakita ng custom, walang binibreak na biblical principles, maganda naman ang pinapakita, ituloy niyo yan. Dahil kapag hindi niyo tinuloy yan, makakahinder pa yan eh. It would be a bad testimony. Kaya pero sabi ng Apostle Paul, but if any among you would be contentious, marami pa rin mapilit, sabi ng Apostle Paul, sinasabi ko sa inyo, wala kaming ganyang custom, sabi ng Apostle Paul, verse 16. 1 Corinthians 11:16. But if any man seem to be contentious, we have no such custom, neither the churches of God. Meaning, ang kostumbre ng pagbebelo, hindi po yan in-impose sa lahat ng simbahan. Hindi yan kostumbre ng mga simbahan. At hindi yan ini-impose sa mga simbahan. Yan ay isang question na ni-raise doon sa mga Greeks, sa mga taga-Corinthians, in their particular time and in their particular setting. Sa kanila lang yan. So, para sa atin, hindi naman tayo, wala naman sa kostumbre natin na nagbebela mga kababaihan eh. Di ba? So, wala tayong ganyang costume. So, hindi po obligado sa atin na i-practice pa yan pagbebelo na yan. Although, meron po kung alam na mga kapanalig natin ng mga Baptist churches, nagbe-veil. O ngayon, tanongin ko kayo, kung meron pa magsisimba rito sa atin at nakabelo, ano gagawin natin? Palalabasin pa natin? Sabihin natin, hindi natin practice yan, ano ginagawa yan? Hindi, hayaan natin siya. For conscience sake. Yan ang kanyang, conviction eh. Then ipapakita niya kanyang pagpapasakop sa Diyos at sa kanyang asawa by wearing that. Itipigilan. Pero wag natin papabayaan siya na i-accuse naman tayo. At titirahan niya tayo ng titirahin na, kayo, mga anak kayo, rebelde. Hindi kayo marunong magpasakop kasi hindi kayo nagsusuot. Hindi naman tayo mapahig ng tanong. Ano? So, ganun po ang ating magiging stand. So, the women covered themselves, symbolizing the protectiveness that they enjoyed from their husbands. And Paul intimated that there is nothing wrong with this. For in creation, God created man, and from Adam came the woman. So, pinapakita ng pagbebelo ng mga Greeks na sila ay nagpapasakop sa kanilang asawa. Sabi ni Paul, walang masama dyan. Dahil totoo naman na ganyan ang nangyari sa creation. Ang lalaki ang nakuna. At ang babae nanggaling sa lalaki. At lalaki ang magpaprotect sa kanyang asawa. Kaya yung make-up, yung differences in the make-up of male and female, ang Diyos ang responsible din eh. Di ba? 1 Corinthians 4:7, who made you to differ? Who made us to differ? Sino nagbigay ng pagkakaiba-iba sa atin? Hindi lang naman sa kaligtasan tayo nagkakaiba-iba ng oportunidad eh. Kahit sa pagkakalalang ng Diyos. Ginawa niya ang lalaki na stronger, both physically and emotionally, kaysa sa babae. Dahil intended yan para i-protect ng lalaki ang kanyang asawa. At dapat talaga pinapakita yan. Ano? Sinong mas malapad ang balika? Nakakita kayo ng babae na malapad ang balika, bakla yun. Ngayon yun, ang ganda-ganda niya, tapos pag tumayo ang balikat no? Maton. Pag tinanong mo legs parang legs ng ng runner.
Pero mukha, no? Ganda-ganda. Hindi mo ba yan? Diyos ang naglagay ng pagkakaiba na yan. Hindi yan eh. Ang babae, paano ma-distinguish? Di ba yung hips, malalaki? Balakang? Di ba? God was responsible for those differences. And at any point in time, we are not allowed to change that. Hindi tayo pinayagang baguhin yan. Dahil ang Diyos ang nagtakda na magkaroon talaga ng pagkakaiba ang babae sa lalaki. Either physically, in appearance, or emotional makeup, physical makeup. Ang Diyos po nagbigay ng ganyan mga differences. Although in Christ, sabi ni Apostle Paul in Galatians 3:28, lahat tayo pantay-pantay kay Kristo. Sa paningin ng Diyos, lahat tayo pantay-pantay. Pantay-pantay na pinaghalayan ng buhay, pantay-pantay na binigyan ng pag-ibig. Pero sa Panginoon yan. Pero sa present order of things, sa pangkasalukuyang kalagayan ng tao, no? Hindi ho mababago ang pagkakaiba. Na ang lalaki ay magiging head of the family. Hindi yung hindi mo ba alam na ako ang head sa pamilya? Di ba? Di ba, Mrs.? Di ba? Pero di ba dapat ako kasunod dito? Di ba, Mrs.? Di ba, Ate? Pero kung susunod, pero nagpapaalam mo kay Mrs., Hindi, ganun. Okay? So, since the custom of head covering showed beautifully that which is true in creation, and also in the order of things, there is no need for the Corinthian believers to reject the Greek custom and assume the Jewish one. There is no need. Hindi na kailangan i-adapt ang customary ng mga Jew. Na yung lalaki yung nag-develop. And then, babae yung walang head cover. Ituloy nila. Kasi maganda yung pinapakita ng custom. Maganda eh. Sabi na po, maganda yan. Ituloy nyo yan. Magandang meaning yan eh. Wala namang pinaviolate eh. So, ituloy nyo. Dahil pag hindi nyo tunuloy yan, makakapisod pa yan. Makaka-offend pa yan. At hindi magandang testimony. Okay? So in verse 13, sabi na Apostle Paul, decide, judge in yourselves. It is something that you need to decide on your own. Hindi ako mag-decide yan. It is a personal matter. Hindi ito pang simbahan. Okay? So, ano pang isang bagay? Kung makikita natin, verse 10. Let's take a look at verse 10. For this cause ought the woman to have power on her head because of the angels. Ano ba itong angels? Bakit meron ditong angels? Sabi nila, pastor yan. Pastor ang tinutukoy dyan. Well, I believe these are literal angels. Kasi when a woman wear a head cover among the Greeks, actually they accomplish 4 things. Merong 4 na bagay na nangyayari. Ano yan? She gives a visible attestation of her womanhood. Pinapakita niya visibly na siya isang babae. She shows that she recognizes her husband's protectiveness. Number 3, she does not disturb a good custom. And number 4, she knows that heaven is pleased with her action. Kapag ang babae, among the Greeks, they wear the veil, pinapakita nila yung 4 na bagay na una sila isang babae. Pinapakita nila yung kanilang pagpapasakop at pagpapailalim sa protection ng kanilang asawa. Na ang Diyos ay nalulugod sa kanilang ginagawa dahil sa mga anghel, because of the angels. Approve ng mga angels. Approve of heaven ang kanilang ginagawa. Hindi nasasaktan ang mga anghel sa kanilang ginagawa. Sino ba itong mga anghel? According to the Bible, meron tayong mga anghel, at dito ang mga anghel to watch us. Diba yun na sinasabi sa Hebrews chapter 1 verse 14? For these angels, are they not ministering spirits sent forth to the heirs of salvation? Hindi ba sila yung mga nagmi-minister ng mga espiritu na pinapadala ng Diyos sa mga magmamana ng kaligtasan? So, dito lamang po ang mga anghel nakapaligid sa atin. Ay mga pinagagagawa natin, pinapanood ng mga anghel yan. Eh, paano ba nalalaman na isang anghel meron naliligtas? Diba, according to the Bible, there is joy in heaven and among the angels kapag merong nasa save. Kasi andito ang mga anghel nanonood sila pag merong nasa save. Pag merong Kristiyano na nagluloko,
Kaya. O, yan na. Sabi ng demonyo, ayan, tinan mo. Sabi nyo, anak ng Diyos, nag-aaway yung demonyo, tsaka anghel, ano? Yan. Akin yan. Bakit? Papasok sa sugalan. Diba, Kristiyano yan? Ayan na. Ang sabi ng anghel, talo ako. Pagdaan sa isang simbahan, ayan, talo ka. Lahat ng nandyan, sabi ng baptist ng angel, amin yan, sa Diyos yan nandiyan. Sabi ng demon, tinan nga natin. May nakita sa lobby, natutulog, yan, akin pa rin yan. Sabihin ng demon yan, natutulog, akin pa rin yan. Hindi nakikinig na service. Yan, dinagbigay ng tithes, akin pa rin yan. Tinago yung tithes, tinago. Hindi bibigay na sana, hindi niya binigay. Binigay lang barya, akin pa rin yan. So there are angels, they're watching us. Pinapanood yung ginagawa natin. Pinapadala sila ng Diyos para tingnan tayo, bantayan tayo. Hindi niyo ba napupunan na minsan in near danger, bigla kayong nasasave sa mga danger? Alam niyo ba na merong isang anak na member sa park na nadaga na ng Mercedes-Benz na van? Bakat yung gulong sa dibdib ng bata, pero walang fracture. Nagulungan ng Mercedes na van, di ba yung MB100? Bigat nun. Bakat yung gulong sa dibdib ng bata. Walang fracture ng bata, anak ng member. Pero yun yan. Hindi ka inangat ng angel yun. Inangat ng konti, para ka lang yung gulong gulong. Pinapadala sila sa mga magmamana ng kaligtasan. So ito po nangyari sa Corinto, mga kapatid. This is sad. Sometimes we can point finger on the Corinthian church. Salbahe yung mga taga-Corinto. Binigyan nila ng sakit ng ulo si Apostle Paul. Pero mga kapatid, sabi ng Bible, all things work together for good. Alam niyo ba na out of their troubles, out of their problems, came out very rich instructions. Ang daming instruction ang naibigay sa atin ng Book of Corinth. Ang daming instruction. Dealing with morality, dealing with relationships, dealing with leadership, dealing with church order, church practice. Ang daming napaka-rich sa instruction ng Corinth. Kaya sabihin natin, salbayan Corinto dahil binigyan na lang sakit ng ulo si Apostle Paul. Pero out of the book, because of what happened, ang dami naman nating natutunan. Kaya all things really work together for good. Of course, we do not justify yung kanilang mga ginawa. Pero meron pa rin tayong ipagpapasalamat. Because of what happened to them, we had a lot of instruction. Isa na nga itong proper adapting or proper adaptation of a certain custom na maganda naman ang meaning. Ituloy natin yan kung maganda ang meaning. Pero meron talaga custom na hindi talaga Kristyano. Sabi ng Bible, the custom of the heathen is vain. Although meron din mga customs na really good. Kunyari, magmamano. Dapat pa natin sabihin sa anak natin na wala sa Bible yan, huwag ka na magmano, wala sa Bible yan. Pwede bang gawin yun? Masama ba ang pinapakita ng pagmamano? Masama ba o maganda? Di ba maganda naman yung meaning ng pagmamano? Yung pagre-recognize mo na nandito na po ako. Di ba? Huwag naman yung money po. Yung Pasko, money po. Hindi ho yung mano para sa money po. Hindi ho money ang, di ba? Kaya nagmamano dahil sa money, Pagkamano Hindi naman yun ang meaning ng pagmamano. Pagmamano shows respect, di ba? Pagpapakita ng respeto. Hindi yung dumating na parang hangin lang yung dumaan. Andiyan ang lolo, andiyan ang lola, andiyan ang tatay sa sala Dumating ang anak, parang hangin lang yung dumaan, parang walang nakapit pa. Di ba? Maganda yung, kung dadating ka, andiyan yung magulang mo, di ba? Saglit ka lang. Kamusta po kayo, dito na po. Parang ano yung pinapakita kahit hindi ka magsalita, di ba? Dumating na po ako, kamusta po. Parang yun ang nasa isip mo Yun ang nasa meaning, di yung pagbukas mo ng pinto, dire-diretso ka lang sa kwarto mo. Sabay harap sa TV, harap sa PSP, harap sa cellphone.
Ano nakit mo? Furniture? Lolo mo, furniture lang yan? Isang appliance lang ba na nadaanan mo? Diba? So, maganda ang pinapakita ng pagmamahal. Isang custom ng mga Pilipino na magandang meaning. Magandang panatilihin. Magandang manatili. So, ito ang issue sa 1 Corinthians 11. What shall we do with the existing custom? Sabi niya po, examine the custom. If it shows a good symbolism, it shows good principle or good thing, which is proper and not violating God's order in creation, walang binabiolate sa scripture, continue with the custom. Pero kung meron ka ba-violate, huwag nyo ituloy. Yun po lamang ang rule dyan. Pero yung issue ng pagbebelo, hindi naman natin custom sa Pilipino yun. Iba yung custom natin dito. So, there is no need for us to impose that on our women or the members of our church. But if others will insist, nasa sa kanila yun. It's their freedom to do that. Okay? So, tayo tumayo, tayo magwakas sa panalangin at yung pong ibabaptize po natin ay ating pong baptize. Mag-imit ka ba ngayon, brother Lindo? Imit mo muna. Before the baptism, halika na muna. Mag-pray muna tayo. Salamat po, Ama, sa aming napakinggan sa araw nito. Mga po, Ama, patuloy din ng kaming gabayan, Ama, ng salita sa mga dapat namin gawin at hindi dapat gawin. Salamat po, Ama, sa bawat kaalawan ng dinako, namin nakapiling sa araw nito. Salamat po, Ama, sa aming mga napakinggan. Naway patuloy tuturuan kami, Ama, sa aming tamang paglakad sa mundong ito. Pagpalain niyo po na, Ama, dalawang kaalawan ng ibig susuko ng kanilang sarili sa tubig ng bautismo. Ay pagpalain niyo po, Ama, ang buhay ng dalawang kabataan ito at ang kanilang paglilingkod. Yan din po, Ama, sa mga kapatid namin may karamdaman, yan yung sumasalaman ng gabay, at tabag, upang manumbalik ang kanilang lakas. Especially pray for Brother Ayon, he's very sick today, hindi na po ng kalakasan. Ito po, Ama, yung dalangin, sa ngalan ng Panginoon Jesus. Saglit po tayo maupo at